gani usa. Maliit yung... Pre. Hi guys! Welcome to our vlog. At ito naman tayo ngayon. Gumawa tayo ng buko. Yung bang tawag na lamaw. Sa Bisaya pa lamaw. Iwan ko sa Tagalog. Ito lang, simple lang guys. Ihalo lang muna natin to. At saka tong Skyflex. Lagyan ng Skyflex. Ang yellow na color puti. Hindi. Ice. Okay, simulan na natin guys. At saka meron pa palang royal. Ito royal. Dagdag. Sarap to. Sa mga hindi pa pag-subscribe ng YouTube channel, visit lang sa Mukbang, Yantot Mukbang. Nandun lahat mga videos namin at saka baka magugutom pa kayo sa katitingin kasi maraming pagkain. At yun lang guys, simulan na natin. Butong gila. May patabas ni. So, mag-ingat po tayo mga parekoy sa paghiwa ng Oo. buko. Ito So, guys, kunin muna natin ng tubig. Lipat sa Lagay natin sa yellow. yellow. Kunin muna natin lahat ng tubig. Yeah. Ito lang guys, simple lang. Isa. Okay. Hala. Yunot. Ito guys, Ang halos walang laman. Nipis po yung Manipis po yung laman niya. laman niya. Sagbay luwag. Nipis man sa. Bata ba dia? Ito. Ito naman. Gandahan lang tayo guys, baka maputol yung daliri natin. Di ba pre? Oh. Kani usa ko ano? Wag gani usa. Ibo lang dito. Tabas siya nana. Isa. Tahimik lang kami guys. Kasi nagugutom na ako eh. Kani. Chili sa. Kanila sundang ko. So guys, ito Skyflex, dapat basagin natin ito ng Dagdag sarap mga parekoy, Skyflex. ito yung pampasarap. Lagay natin dito. Yun oh. Pwede ba pita? Pwede. Pita? Pwede. Okay, pita. Pwede na sa? Okay. Pwede Skyflex, pwede rin pita. Kahit ano, basta matabang yung biskwit niya.
Haluin natin. Haluin natin guys. Mga pre. Dito lang kasimple pre. At saka royal pre. Condense at saka Durin condense at ano. Maliit yung Kasi butas. Nako. Nako naman. Yun. Yun. perfecto sa ngayon. Oh, sobrang init. Oo. Tama to. Okay. Okay. Huwag muna natin ihurot. Okay. Yun guys, ito pa. Marami pang laman. Ito. Ang hirap namang. Alright. Ito na guys, tapos na. Tikman natin kung anong masarap ba talaga. Siyempre naman masarap. Okay. Panalo to. Good. Oh, ito na mga parikoy oh. Ito na pala ko, ito na yung Simpleng ingredients lang. ito lang. Ito po yung lamaw. Lamaw to. sa Bisaya. Parikya. Wow, ito Ito na mga na. parikoy. Ito na pare ko. Tikman natin yung ginawa nating lamaw, buko lamaw sa Bisaya. Buko lamaw. Simpleng ingredients lang po. Perfect sa tag-init. Tikman po natin. Oh. Ito. Masarap ito. Yun. Kayo naman. Okay. Gamay baso eh. Kalikon. Sarap. Sarap talaga. Sarap talaga. Brad? Ang isa no? Ang nila eh. Dagan yung kuhan siguro. Dins. Sakto ron. Pong royal. Tambis perong ang tubig sa kuwan. Wala pang royal. Pare kayo. Sarap po. Ito. Tikman nyo to. Gumawa kayo sa bahay nyo. Mga pare ko eh. At siyempre, huwag nyo magkalimutan mag-subscribe sa like at saka push nyo yung button bell para updated kayo sa lahat ng anumang ginagawa naming trip na ito. Kain po tayo, pampalamig mga pare ko eh. Kain tayo, Brad. Ito na oh, buko. Ito na yun. Tura, tura. Bukati. Ariti. Yung parcha. Mga ganyan. Sarap.
mo po na nakuha ni lima to. Sige pa. Magaghan to gaya. Dagdagan pa natin. Sarap naman. Woo! Oh, yang maligyan na niya sa dahan sa dapin sa. Wala na po. Nay nani kuan. Nang giyo mo bisindi ba. Yun. Masagay, ang kasagaran nani kuan mo kina mag nani ra ba na malamar. Nama sa. Malanay po ning kuan. Kanang kuan sa gulag gulaman yan. Ang nip powder kay pabukalan. Ay, Ang gulaman. Nala ay sagulan di ba. Hasol mo kini. Bukal ba? Bukal pa tas kuan. Guys, Lamig. sarap talaga. Sarap pre. Tamis yang kuan. Yang butong tubig ba yan. Yan pa ro tamis. Para po pag may Royal True Orange. Sabaw na tayo. Sabaw. Last bowl, padaog. Pagkatas to mga pare ko. Last na to. Kasi kaya kong ubusin to eh, kaso wag na. Ito na. Yun, itong Royal Grove Vitamis. Sama na. So, nabayta. So, yun lang mga parikoy. Salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo sa next mukbang po natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe naman, please subscribe po mga parikoy. Ding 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 ding. Huwag kalimutan po yung bell button. Thank you po. Paalam po. Alam. Paalam. Thank you.